and purple. I think yung favorite color ni Sophia, Rose, na friend ni Steph sa Team Blender. Sinugod na si Indai Val sa ospital. Oh no! What? Oh shit! It just happened? Yeah. Oh shit! Good morning! Ang aga ko dito sa computer kasi yung mga business natin, tinitingnan natin kasi kailangan mo mag-post ng post para madami kang mabenta, no? Kailangan active ka sa pag-post ng post. Magsasend lang ako ng package. Ito yung hindi to order. Ito yung nakalimutan na piece ba sa stroller ni Sophia. Hindi ko lang pinakita sa inyo na binenta na namin yung kanyang trike, yung parang bike na tinutuklod-tuklod namin. Binenta na namin yon. And yung baby stroller niya, yung boogie niya, nung baby pa siya, ayun na. Lagay ako ng picture dito. Wala na. Binenta na namin. Ito yung nakalimutan. So, isisend ko siya. Hindi pala pwede dito. So, kailangan kong pumunta sa isang parang post office para ma-send ko siya. So, si Dada, hinatid si Sophia today kasi medyo malamig at saka umuulan. So, sila lang mamaya. Kausap ko pala si Indai Ikat ngayon. And, ready na ako for work. Ito lang. Ayan. Nag-iit. Ang dami kong pimples. Oh. Kasi may ginamit ako na sabon na hindi ko muna pa sasabihin sa inyo. Mamaya na. Kaya nagkaganito-ganito ako. Pero I think, ito din sa makinakain ko. This time, grabe. Grabe na makinakain ko. As in, tumaba talaga ako. Pero ngayon, nagdala ako ng salad. Try ko mag 1 week detox. Ang hirap magpapaya talaga ng continuous. So, kailangan mo talagang panindigan. So, eto yung may vlog pala tayo mamaya. So, mga alas 9, lalabas yun siya. Everyday tayo nag-upload. 9 a.m. Netherlands time at saka plus 6 hours. So, mga 3 yan p.m. sa Philippines. Tapos, sa summer next week, 4 p.m. na yan sa Philippines. Ito yung mga artwork ni Sophia. Kita nyo yan. Pakita ko sa inyo yung artwork ni Sophia. Ayan o. Si Buba. Ayan. So, sinasabihan ko siya na mag-color sa loob ng sa drawing. Ayan o. Pink and purple. I think yung favorite color ni Sophia is pink and purple. Kasi pag pinapapili ko siya ng something dress or what, pink and purple talaga. So, ito din yung unicorn na gawa niya. Ay, ready na alam nyo, yung kaspa ko ba, grabe na talaga. Yung binili ko sa body shop, hindi na talaga siya nag-work. Kasi, yung parang nasanay na yung buhok mo sa, yun yung ginagamit mo palagi. So, hindi na naman siya nag-work. Grabe yung mukha ko. Tabachoy na. Tabachoy. A few moments later. Dito na ako sa work. Andiyan na yung aking bisikleta. And, papasok na tayo. Sa gate pa pala. Ayan. Alam nyo ba, right at this minute, narinig nyo ba ako? Umuulan kasi ng konti. Nagsha-shower na. Right at this moment, sinugod na si Indai Val sa ospital. Excited na dapat today din, kaso mamaya pang hapon, i-endo siya. Pero, nag-broke yung kanyang water. May picture dito na sinend si Indai Val sa amin. And, excited na ako. Grabe, baka mamaya na lumabas si Indai Gamay. Ay, nako. Exciting. Dito na tayo sa underground. Dito. Diyan ay aking kasama may isa. Nagtatago. Toing. A few moments later. I'm home na pala mga lamps. Nabulol ako. Ngit-ngit na rin ba? Ngit-ngit. Tawag nito? Gabi na ako dumating. Tapos, nag-grocery ako ng kunti sa Lidl. Kasi walang cheese, walang cucumber, pero nakabili na ako. Tapos telephone kanina, nagdelibabad para sa negosyo, no? May mga tanong-tanong ako ng mga questions, so nasagot naman siya. Tapos ngayon tinatry ko talaga na hindi na kumain ng extra. Kita niyo yan? Ito dami kong pimples. Sa Sabado pa naman, Sabado, June 26. Wala ng face mask. Pero sa work, meron pa din kami face mask. Which is, bala sila kasi ako magpa-face mask talaga ako. So, etong vlog na to is mapapa-upload siya ng, kung nagtanong kayo bakit,
nauna tong vlog na to kasi kailangan ko ibalita kung ano yung nangyari kay Indai Val. So, yung photo na nakikita nyo is that sinugod si Indai Val. Diba sabi ko sinugod siya sa ospital kasi nabasag na yung water niya, nag-broke na. So, it's 9:36 tapos nagtingin ako, wala siyang message. And then, message pala niya, hindi pa din lumalabas. So, nag-aantay ng doktor, ganun-ganun. So, walang pagbabago. Pero I think nasa hospital sila ngayon. So, alam niyo kung mayari. So, we will see. Parang ako din. Kasi, kaso lang morning siya ay ako. Afternoon ako pumunta sa hospital mga alas 4 ata yun. Kasi, yun nga dapat yung unang plano kay Indai Val. Kaso lang, na pusa yung tubig ba? I think overnight yun. Bukas, i-check nila yun ng umaga. Tapos afternoon, magsa-start na siyang mag-push. So, tomorrow, malalaman na natin kung lumabas ng normal or cesarean. So, abangan nyo yung balita. Ako na magbabalita sa inyo. Kaya, ganon. Si Dada, hindi ako makapag-vlog doon kasi ang ingay niyan sa TV. At saka ang ingay ko din. Si Sophia, hindi nyo na makita today kasi natutulog na siya. Hindi ko na lang siya disturbahin. Mga loves, matutulog na ako. I think, marami pa akong gagawin sa phone pero akit ako sa taas kasi super pagod. May pasok pa ako tomorrow. Mag-shoutout tayo. Babasahin ko na lang yung lahat ng nag-comment nung last namin na vlog. Pinay Moms Vlogs, Ikats Vlog, kay Mul Family, kay Lina Liavares, kay Simply Regine Official. Thank you. Kay Cheryl P, kay Susan Samuntan Person, kay Leah J, kay Mamshi Joy Vlogs, kay Ariela Rolef. Thank you, sis. At saka regalo kay Sophia, kay sis Anche Dairit, kay Indian Village Cooking, kay Mami Rose, na friend ni Steph sa Team Blended, kay Ruby De La Rosa, kay Bings Videos, kay Naomi Abalahon, kay Miss Glenda Pura, kay Andrea Bercato, at saka sa aking kapatid na si Martin Maldito Vlogs, and kay Nora Presentacion, and Luvis Channel. So, thank you so much sa panunood ng ating vlog. So, abangan nyo yung vlog natin tomorrow. See you next time. Mwah, mwah, mwah.